So actually guys, before tayo mag-start, guys, kayo ang mga iro sa gawas. Yes, they're very noisy. Hi guys, good morning. Welcome to another episode of The Moments with Von Omega. So, it's been a while since the last time ko nag-vlog. So, today, actually, it's my day off. So, I have decided na mag-inner vlog for everyone. Kaya namin mingaw ko sa inyo, promise. Like, super mingaw ko ninyo. So, by the way, guys, I hope everyone is doing well. So, for Iligan City, I know that, mas stricto karon. There is liquor ban and there is curfew. And this is for us to avoid the surge sa COVID-19 cases diri sa atong syudad. So, I hope everyone is staying at home. And sa mga wala pa nakapabakuna, please have yourself vaccinated. Pa-schedule na mo kung may chance. And make sure nga ito pang i-encourage ito mga kapamilya o sa tanan nato mga kaila nga wala pa ng vaksinan nga magpa-vaccine because vaccine is actually safe. Di na makahimong zombie sa ato. Before tayo magsugod, I would like to encourage everyone sa bago pa sa akong channel to please subscribe to my channel and then like and share this video para makita ang uban. It's my day off. So, bored ko. Wala ko kabalo kung sa akong buhaton. But, na ako'y nga hunahunaan nga himuon. It's pandemic, so less ang ato ang contact and atong face-to-face with our loved ones and friends. So, I have decided na tawagan sila kay giming ako nila pero napukoy pangutana sa ilaan. So, actually, giming ako sa mga friends kay dugay-dugay namin wala nakita because of the liquor ban and because of the curfew, diba? Diba sa Iligan mo, dulay kahumanan ng curfew bisag unsa nga mga crisis nga mahitabo sa kinabuhi o maabot na ang zombie feeling na curfew lagi makatambal sa tanan. So, tawagan lang ako mga friends kay giming ako ko sila. Pero, aside sa mga musta ko sila, napukoy pangutana sa ila. Okay? This is a Tagalog phrase nga akong ipa-translate into English. So, tanaw na to, kinsan makatubag sa ila. So, I'd like to thank atong sponsor for today, okay, is no other than Miss Caroline San and Miss Ruel Minyosa of the One Butts Resto Bar. Because ako ang gamiton ang ilang gihatag na cellphone sa ako, which is the iPhone XR. There you go. Thank you so much, Miss Caroline and Sir Ruel Minyosa. Thank you. God bless you po for giving me this. Okay, so manawag na ta sa ila isa-isa. Angel Archie. Hello, sis. Hello. Hello. Wala uy. Ha? Nakakaon kog shrimp. Shrimp lagi kay na imong buhok. Shrimp lagi kay na imong buhok. Kabalo ko dili na normal. Saday lang talaga. Okay. Malaki bang utana? Kay na board ko mas nakagimingaw ko nimo. Wala natin kita-kita. Kumusta na ka diya sa Sultanaga ni Kumusta na ka sa Sultanaga ni Mapuro? Okay lang ka diha? Wala lang na board ko so nalaki pangutana. Ready na ka? English siya gikilig ko nimo. Gikilig ko nimo. Unsa gikilig ko nimo? Unsa imong answer? You so much. I adore you so much, bayot. How about nanggigigil ako sa iyo? Ter. Okay na ka, Ter. Nanggigigil ako sa iyo. Hoy! Di na ka walihok, Ter.
Hello. Nag-unsa ka? Nag-ML. Nag-ML? Nag-live na ka? Nag-ML kwarta padala? Kisa na mo rin gipadala kwarta. Kabalo ko taga-tanggom na pud na or taga-initaw. Tapos may... Naki-ipag-translate mo into English. Ay pala ba no Google ha? Maro na ba kay ka? Scammer na ba ka? Ha? Ano ka 2 gig ra? 2 gig ra ang capacity. Capacity. Sa memory din full na full. Full na to, para just Unsay English sa gikilig ko nimo? I fell in love. Gikilig. Usa, I felt I fell in love with you. I love you. Naibog ko nimo man na bayot. Wala ko kabando kayo. Ako gikilig ever. Da. Naka-record eh. Naka-record di bayot. Hello. Uy, abas. Uy, ay, naka-record. Uy. Gikilig ko nimo. So wala pa gikilig. Unsa ka nan living thing ka kay di ka kiligon? Nalilin. Doc Mikay, akong tawagan si Doc Mikay. Hello my friends. Yan ako. Yan. Ringing. Hello! Nalaki question, kay gimingaw man ko ninyo, then di man ta pwede magkita, kay you know, it's pandemic, then last gi dapat atong face to face, diba? Nalaki question, this is a Bisaya o Tagalog na term or phrase, yun ako ipa-English nimo, kay bright man ka. First honor biya ka sa grade 1, kay naghatag og hollow blocks imong papa, diba? Tinood na? Di pa himog CR? Nalaki question siya lo. Tubaga siya kay kanang naglibog siya ko pa unsa gi-answer ani nga question. So naatay Tagalog phrase ug og Bisaya nga phrase ako ipa-English nimo. Okay. Unsay English siya gikilig ko nimo? Gikilig ko nimo. Kuan. Unsa? Siya matawag yun. Dili mo siya matawag I have feelings. Kung mayroon kong feelings, crush man na. Kasi you are someone that give sparks to me. Grabe naman no. Grabe naman translation. Kani, sa English siya nanggigigil ako sa iyo. Nanggigigil ko sa iyo I am so di ba siya matawag desperate, desperada lang po. I am so obsessed. Ano sa mag-obsess ang kilig ba yun? Nanggigil daw? Gigil. Ang sa, kanong nanggigil ba? Sinang sa gigil? Ang sa, kabalo ka sa nang sa gigil. O sa English siya, nanggigigil ako sa'yo. Ang kuan, nanggigil ko sa'yo, I am so eagerness, something like that. I am so eagerness. Pubri kaayo ang lugar. Pubri kaayo. Unsa English siya, gikilig ko nimo. Gikilig ko nimo. Gikilig ko nimo. Yung siya in love. Actually, wala English na term counterpart ng kilig. Explanation kayo. Kano Wala English counterpart ng kilig. How about nanggigigil? Pinakadool kay kanagpuan. Unsa pinakadool? Nga mga metaphor siguro niya kanang I'm feeling ng mga whenever I see I feel butterflies in my stomach ana something. Metaphor lang. Isura pala ng metaphor. Maong di ta kiligon kay di ta kabalo sa English siya gikilig ko nimo. Maong di ta kiligon. Unsa English ako nanggigigil ako sa iyo. Nanggigigil ako sa iyo. Actually, wala ko kabalo pero depende sa
Oh, actually sakto ka kana nga mga words kay wala gyud siya English nga translation, di ba? Even ang gigil murag wala. However, murag na-adapt naman sila sa dictionary. Alam ito magbutang na sa dictionary daw ambot kung tinuod. Ito na i-search. Alam mo, ito, wala. Hindi na ako wala i-gigil pagkakuan. Depende sa context. Kung laki, nagigigil, ana. Ay, grabe, binastos na po dyan. Ay, say hello, thank you, Doc. Say hello sa Ila, ah. Say hello. Hi! JM. Anong magagawa? Laging nagtutulala. Tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Charot, nagunsa ka. Amigo, Nagunsa ka. hindi na ko. Lang, man-disturb mo sa ako, just na lang kay question sa imo, ah. Kanang, unsa English sa gikilig ko nimo? Anong magagawa? Laging nagtutulala. Tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Tuwing natutuwa. English 3, oy, hindi kilig ko nimo. Ah, Oo, kalugo. ano naman, sa'yo naman kayo nagkikilig ko nimo. Wala sa English ang kilig. Bugo-bugo ako. Kung ano lang, nanggigigil ako sa'yo. Nagigigil ako sa'yo. Anong Uy, kagwapa pa. Unsa English ang gikilig ko nimo? Ha? Ha? Gikilig ko nimo. Gilat mo rin. Oo. Wala na ko, mo kabalo ko sa English, ana mong nangutana ko ning basin kabalo ka. Ako nang i-term ito daw kay casting na maragin na ba? Oh, kani, unsa may English na nanggigigil ako sa'yo? Grabe na na-fuck you, eh. Wala, ay, naka sa akong vlog. Hello? Uy, diba?